Salamat Ma'am Hiwa sa suporta. Salamat po Smart Convert. Ano to? Ay, hello po sa lahat. Tambay ko lang po at ako'y magpapaihi.
Saglit lang po, magpapaihi lang po. Ikaw muna ang host, ma'am. Ikaw muna mag-host, Ma'am Star. Nagpapaihi bakit uulan. Doon. Hindi mo kami doon. Mahangin na siya.